Bakit malungkot ang beshi ko? Ha? Bakit malungkot ang beshi ko? Beshi, bakit ganyan yung itsura mo, Beshi? Ano nangyayari sa'yo, Beshi? Ha? Ano nangyayari sa'yo? Ay? Bakit? Sino yan? Na, ayoko niyan. Beshi, Saoy? Buang? naunsa ka ba? Oh, Bakit ba malungkot ka? Pwede ka ba makausap? Ba't malungkot ka? Grabe yung pagkakabuka mo naman, Beshi. nalungkot lang. Bakit ka nalulungkot, Beshi? Kasi nakikita ko si Uyong. Okay pa naman si Uyong, malakas naman si Uyong. Ha? Mas bothering you, Beshi. Huwag mo ko ini-English, yan yung nakakaiyak. Ha? Yung English mo. Huwag ka naman lungkot, Beshi. Ito naman. Ang saya-saya naman ang show natin, di ba kahapon? Oh, aren't you happy? Hindi ka ba masaya? Kasi Huwag ka nga English ang English. Hirap lang ako. lalo po siya ng gigigil. Hirap na ako. Saan ka nahirapan? Sa English mo. Guwapa niyo. Huwag ka na malungkot. Kasi di ba kahapon may show tayo. So, nabiyayaan tayo ni Brenda kahit paano na bigyan niya tayo ng pambili ng ano mo, ng napkin mo, di ba? Ayaw nga pala, wala akong nabili. Ano ba yan? Anong suot ko ngayon? Pero may nabili akong leggings dyan. Magkano na naman yan? Bali, 750 yun kasi Nagtarin ko to yan sa harap mo. Rami. 75 mo lang kasi. 375 kasi yung tatlo 75. Sa akin yung isa. Dalawa sa akin. Oo, para meron kang pamalitan. Ha? Oo, huwag ka nang malungkot kasi happy naman yung araw natin the whole day. Tapos mamaya laban ni Marian, diba? Laban na mo, Ton. Walang susuko, Ton. Bakit ka nalulungkot? Kasi, Wala, yung video lang. oh, Relatable. Alam mo naman pag ano, alam mo, ako naman yung nagagalit. kasi Nag-English ka. Hindi, kasi last week, we sang. Diba? Kumanta tayo. ayan. Ayun, isang Kumanta tayo, di ba? Tapos sabi natin JJ Ritz, meron siya regalo sa yung kano. may team siya 1,000 pesos! Hindi yan. Hindi yan. Iba yung nabasa ko eh. Ano to? Oo nga, may team nga siya na 1,000. Yun yung una niyang plano. Oh, tapos, May additional 1,000 pesos! oh my God! 20 pa rin Yan. to eh. Ha? Kulang pa. Ah, gabaan talaga sino sa atin ng sinungaling, oh. Paano kulang? Iba yung nabasa ko. Magkano ba nabasa mo? Plus 2,000. Uy! So ako wala? Ignore daw tayo, sabi niya. Ayan, thank you so much, Ma'am JJ Ritz. Pag-aamulohan mo pa ako? Ma'am JJ Ritz. Ah. Sure na ba to, ma'am? Kasi minsan kasi alam ko to eh. Ano? Scam din to eh. Thank you so much, Ate JJ, sa iyo regalo sa atin. Thank you so much. Kakanta pa po ulit kami next week. Namihasa. Maraming salamat sa mga nagpapabot na kanila mga blessings to all of Thank us. you. Tingnan natin kung sino yung susunod na babibigyan natin ng blessing. Ako ulit? Hoy! Halika! Ah, yan na si Bibigoy. Ala. Uyab ni Uyong. Ha? Uyab ni Uyong. Ha? Hindi makita kasi nga anina na siya. Padilim na tayo. Okay lang yan. Ano yung cake na paborito mo kantahin? Yung paminsan-minsan at saka yung ano, Sana yung malaman mo. sana malaman mo. Oh, ayan. Hindi kasi,
nabalita ko, totoo talaga na, nagkatampuhan mo ng asawa. Oh, Alam ko yung issue. sino ba? Uyong. Ano? Fe- Pinagsilosan si Ulo. Oh, tapos si Uyong naman, nagselos naman yung jowa ni Uyong. Kahit bibigoy. Kay Bibigoy. Kaya nga yun, maghiganti sila. Dahil paano? Sila ni Uyong magjowa. Para sa pagmamahalang. Bibigoy. Bibigoy at Uyong. Uyonggoy. Yung goy. Ano kaya yung sample ng... Pero okay na kayo ngayon yung asawa mo? Hindi pa. Ano saan siya? Hindi lang sa kanila. Dapat ay mo, lambing mo. Baka naman kasi marami kang babae. Oo, syempre, heartthrob Alden Richard eh. Ha? Baka bakit kayo nag-aaway? Marami siya, uyab. Iyak mo siya. Sana'y malaman mo. Hindi, kasi kumanta ka ng 2 linggo, di ba? So may nagbigay sa'yo ng tip. Ay, may nagbigay sa'yo ng 100 pesos! Parang hindi siya maniwala. Ano kaya mo ng 100? Oo, nai 100 pesos. Parang 20 lang muna. Pero pwede 70 muna. Utang yung 30. Yan, mula kay Ate JJ, meron kang 1,000 pesos. Ano ayaw mo? Thank you, ma'am. May sukli akong ano ha. Ate JJ Rights po. Maraming salamat. 500 lang kasi. Oh, di ba? Katsog nga. Congratulations! Maraming Happy salamat. birthday! Maraming salamat po, ma'am JJ, at saka kay Oh, di mo kilala. Oh. ma'am CJ. Maraming salamat. God bless po sa inyo. Isang kanta nga daw, isang kanta. Iba-liban doon, maliban sa pabisa-bisa tsaka sa anime raw. Ang ganda, kinikilabutan ako. Wala pa. Oh, para isang kanta lang. Dali, sample lang. Para naman ganahan pa yung iba magbigay sa iyo. Oh. How did you know I needed Ganda. someone like you? Tumatayo yung balahibo ko sa tumbong. Grabe ako naninigas yung kamao ko. Pero may gusto kong pangahan. Thank you so much. You deserve it, you deserve it. Kaya kapag meron tayong performance yan, sinabing sayaw-sayaw, kanta-kanta, ha? Pag sinabing laro lang ha. O, batiin mo na sila, mga kabibigoy. Hello mga kabibigoy. Ganun ba? Hello mga kabibigoy. Maraming salamat po sa inyong suporta sa akin at saka kay Ma'am CJ. At sa lahat po sa social timers po at saka kay Madam Brenda. Maraming salamat and God bless po sa inyo. Thank you. It's DJ.